up? It's your boy JL. So, for today's video, mag-unbox tayo ng Kemei hair clipper. Let's go! So, ayun. Unbox natin to. Medyo masikip ah. Ayan. So, ito yung Kemei. Ang liwanag. Ayan. Ganda niya, umiginang. Oh man. Kita nyo, ang ganda. Shit. Yung talim niya parang sa wall tailor. Yung talim niya. Tsaka halos magkasinlaki lang din sila nung in-unbox natin Kemei. Malakas din siya. Medyo may pagka-delay nga lang ng konti pagka in-open mo. Ayan. So next, titignan natin kung ano yung laman netong nasa loob ng box. Meron siyang charger. Bali USB na pala siya. Di na katulad nung iba na direct talaga. Yung USB na. Pwede mo siyang gamitin at sa charger. Meron din siyang guide, 3. Ayan, tapos oil. Try naman natin sa buhok. Talas. Ano? Yun! So, tatry naman natin siya sa buhok. Yung buhok mismo na makapal kung tatalab. Sabi. Ito. Sobrang talas niya. So yun, hanggang dito na lang yung video natin. Peace!